good evening, Philippines. Say hi, my love. Wow! Nandito kami sa aming higaan, guys. Pasensya na at makalat. Yeah. Naghanap na anak ko ng lipstick. Noon later na, we don't need lipstick. So, kaya naghanap siya ng lipstick kasi daw. Yung asawa ko, ayan. May dumating ng aming order. Order ng asawa ko para sa akin. Open it, baby. Open. Basta pag may mga ganyan, alam na. Ayan. Super tuwang-tuwa ako. Ayan. Yung ang anak ko talaga excited. Here. Excited. Andito kami sa aming higaan. Nasira yung kodo. Sensya na guys, sa mukhang makalat. Pag nasa bed, alam na. Yan. Oops! Open, baby! Open! Oh. Masinahin nakakwadre. Ayan, binilan ako ng aking asawa ng dalawa. Wow! Wow, nice! Purple! Just for mama. Asa naman po ka nag-open anak ko? Ano talaga itong anak ko ito? Nag-open na naman niya siya. Alam niya, oh, purple daw. Alam niya, purple. Wag na, anak. Tama na yan. Pabuksan talaga. Ano kasi, guys, masama pakiramdam ko. Kaya andito ako sa bed. Habang yung anak ko. Nanggugulo. Ayan, nagsishake nga yung kamay ko. Nagsishake. I'm not hungry, but nagsishake. Kasi nga masama nga pakiramdam ko. Kaya nga ilang araw na ako hindi nakapag-upload ng video. Tapos ilang araw na akong puro walang suporta. Hindi na ako nagsusupport sa mga friendship ko sa YT World. And ayan, sumasama ako. Hindi lang ako halata guys na may dinadala. Kasi mataba. Kasi mataba. Tingnan mo nga, oh. Ito dito ko. Kakasinga-singa ko. Ito, and then yung lips ko dry. Bira lang ako nagli-lipstick, guys. Talagang madalas nagli-lipstick ako para lang din talaga, kailangan naman mag-lipstick minsan. Pero, pag nasa mood ako, nagli-lipstick talaga ako. Pero pag walang time, yun. Pero usually, guys, nagli-lipstick ako kasi hindi ako nagsusuklay. Ayun. Ang daldal ko today. Masaya lang ako kasi nakita ko yung ko. Mataas ang aking kilay. Ayun. Yeah. Madaldal ako. Ayun na, ano ba to? Ano na yung... Come on, baby, come. Help me, dali. Ang anak ko, nabibisi na naman siya. O, tanawa ni tanawa. Abrihidiri. Binibisaya ko yung anak ko, guys. Yung ibang tao, yung inisip nila paano matuto mag-English, matututo din yan. Hindi dahil sa gusto ko siyang matuto mag-Bisaya kasi dahil hindi sa maano ko mag-English. So what kung marunong ako mag-English at saka kung grammar, nandiyan naman ang asawa ko. Tsaka matutunan din ng anak kong mag-English kasi nga, especially pag pupunta yung kapatid niya dito. Tsaka ini-English naman siya ng mga pinsan niya, yung grandma niya, yung kapatid niya. Nakikita naman sila ng kanyang cousin, sa kanyang pinsan. Umi-English naman siya. Saka nagkakaintindihan sila. This is it. Oh. This is it. Ang totoo. Ayan. Kaya hindi ako na problema sa kanya. Umi-English naman. Kasama naman niya yung daddy niya. Daddy niya, asawa ko. So, nag-i-English naman. Kinakausap naman yan ng English, kaya matutunan. Pero pag sa akin, binibisaya ko siya, tinatagalog, come here, ganyan. Kasi nga, para pag punta kami ng Pilipinas, marunong siya magbisaya, marunong siya magtagalog. Ayan, para hindi siya mabenta. Ang anak ko ata nagutom. Are you hungry? Eat na daw. So, ayan guys, sige. Pakainin ko muna ang aking anak. Okay. Okay guys, yun lang. Thank you very much for watching my video. I love you all. Bye-bye. Bye-bye.